Para sa ating mga mananampalataya, napakahalaga ng kasal. Naniniwala tayo na ang pagsasama ng lalaki ay banal at sagrado at dapat itong basbasan sa ating simbahan, sa ating sambayanan. Ihaharap mo ang iyong sarili, ang iyong asawa, sabi nga natin, sa dambana ng Panginoon, sa altar ng Panginoon, mangangako tayong magmamahalan habang buhay. For a lifetime of I love yous, two hearts, one beat, you whisper to me, be mine. For a lifetime, it's the little things that make our hearts meet. Marilu, bukal ba sa iyong kalooban ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Christian na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Padre. Christian, bukal ba sa loob mo, sa iyong loob, ang pagparito upang makaisang dibdib si Marilu na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Opo, Padre. Kayo ba ay handang arugain at palakihin ang mga anak na ibibigay sa inyo ng Diyos bilang mabubuting Kristiyano? Opo, Padre. Every day I swear I need you. With each glance I love you more and more. Our walls came crumbling down. Now hand in hand we soar. Christian, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Marilu na narito ngayon, alinsunod sa batas at mga alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Padre. Buong puso ba ang pagkakaloob mo sa kanya ng iyong sarili bilang kanyang asawa? Opo, Padre. Buong puso ba mo ba siyang tinatanggap bilang may bahay? Opo, Padre. Hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are for a lifetime. Forever and ever, for a lifetime. Forever, Forever. my soul found you and fell in love. Now I can't. Marilu, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Christian na narito ngayon, alinsunod sa batas at mga alituntunin ng ating banal na simbahan? Opo, Padre. Buong puso ba ang pagkakaloob mo sa kanya ng iyong sarili bilang kanyang may bahay? Opo, Padre. Buong puso mo ba siyang tinatanggap bilang asawa? Opo, Padre. Tears, our prayers, our laugh, our love, our smiles, our songs, our stories. They're ours. For a lifetime, I'll love you. Two hearts, one beat. you whisper to me, Be mine for a lifetime. it's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed. Oh, darling, Say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are. for a lifetime.